Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ngayon po ay special na araw. Merry Christmas po sa inyo lahat. At I hope na nasa mabuti kayong kalagayan sa reunited sa inyong mga loved ones, sa mga kaibigan, at sa lahat ng nanonood sa ating channel. Merry Christmas, maligayang Pasko sa inyo lahat. At sana po maging mabuti po ang ating buhay at maging peaceful po ang ating mundo. At ito po ang ating Tagalog version na yung Disyembre 25 hanggang 28, Huwebes hanggang Linggo. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. Yung gusto po, if you want to view the English version, there's a link up here. And if you're watching via Facebook, just visit our channel, Mike Mr. Typhoon Pado, the homepage for more details on the English version. And this is also brought to you, or pinaglilingkod din ito ng Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested po, i-click lang po yung link dito. Kung kayo po nanonood sa Facebook, sa description po nitong video, meron pong link pupuntang BPI. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Again, Merry Christmas po, okay? At ngayon lang tayo nakabalik, but wala naman nagbago sa forecast. Gaya ng sabi natin, sa Pasko ay magandang panahon at nangyari po. At wala masyadong ulan, may mga showers pa lang maliliit. Hindi mawawala yan kasi nasa mahinang linya po tayo, lalo pa sa may Visayas at Mindanao. May mga isolated showers at may papalapit pong bugso ng amihan, but hindi naman po siya masyadong malakas. Maapektuhan lamang po ang Hilagang Luzon. At ito yung ating graph shot na ginawa kaninang early morning at nakikita ninyo, ito po ang surge for the next 24 hours to 48 hours ay nakita po ninyo ang surge ng amihan at magbibigay po ng malakas na hangin dito at medyo malamig na panahon dito sa may dulong Hilagang Luzon hanggang sa may Cordillera, Benguet, sa may Hilagang Luzon at Hilagang Bagay po ng Gitnang Luzon. Ang ibang bagay po ng Luzon, Bicol, Metro Manila, Mimaropa at Visayas at eastern sections po ng Northern Mindanao ay yung northeasterly wind flow, yung mahinang amihan. So may mga showers pa rin tayo inaasahan, mga thunderstorms dahil po sa panahon tayo ng La Nina, but hindi naman po masyadong grabe. Okay? So yan po ang ating forecast at wala po tayong inaasahan na bagyo na mag-form hanggang sa New Year's Eve. Actually, hanggang first week of January, all clear po tayo sa Western Pacific. Ito po ang ating fast animation. Nakita po ninyo, may mga thunderstorms dito sa Mindanao at parte ng Visayas due to easterlies. Okay? And then, may mga thunderstorm activity rin dito sa may Western Pacific. Sa ating zoom in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT, ayan po, kita mo ninyo, may mga showers, light showers sa may eastern sections po ng Camarines Norte, sa may Camarines Sur, at nakalipas na ilang araw bago magpasko, grabe po yung ulan dito sa Cam Norte kasi nakatutok dyan yung easterlies. Samantalang ibang areas okay naman po. At dito rin po sa may Visayas, may mga thunderstorms. Dulot po yan ng easterlies. Okay? But for the next few days, magiging purely northeasterly wind flow at amihan po tayo. Mahinang amihan sa buong bahagi po ng ating bansa. Ito po ang forecast sa wind pressure mula sa ECMWF o sa windy.com. At nakita ninyo by tomorrow, December 26, yan po ang amihan sa may Hilagang Luzon. Light amihan lang po, o mahinang amihan o northeasterly wind flow sa Bicol region, buong Visayas at Mimaropa. Ngayon din po sa may Eastern Mindanao. And then pagdating ng Sabado, na yung weekend, Disyembre 27 hanggang 28, ay balik tayo sa easterlies dito sa may Visayas at Mindanao. At yung amihan nandito pa rin, but may shift na rin sa easterlies. At may kita po na tayo ditong medyo may nag-form po ditong shear line sa area na ito. But hindi naman po ito makaka-affecto sa ating bansa. Sa Lunes, Disyembre 29, patuloy pa rin yung amihan dito sa may dulong Hilagang Luzon, sa may West Philippine Sea, dito sa atin na mahinang amihan. At may easterlies pa rin dito sa may Eastern Visayas. So, combination of both. Okay? Sa Disyembre 30, o Rizal Day, ay kita po niyo dito yung
surge ng amihan. At nakita po niyo dito, parang may mag-form po dito ang tinatawag nating shear line. So may shear line dito mag-form. But mukhang hanggang dito lang po sa may kakagatan ng east of Bicol. Okay? So the rest ay purely easterlies or northeasterly wind flow, mahinang amihan. And December 31, hihina ulit yung easterlies, maging kalmado po ang mga wind direction sa ating bansa. Lalo na po sa araw ng New Year o January 1, 2026. So medyo kalmado po tayo at mabuti po ang ating panahon. May mga isolated thunderstorms pa rin dito sa may Mindanao at Visayas. So huwag niyo kalimutan ang kapote at payong. Yung mga nagtatanong kailan ang next blast ng amihan, probably sa January 6, 7, and 8 may surge of amihan na makaka-apekto po sa buong bagay po ng Luzon hanggang sa Visayas. So medyo babagsak po ang ating temperatura, baka medyo malamig ng bahagya but hindi masyado pa. Okay? Kasi yung atmospheric pressure ay 1012 pa rin ang pinapakita, hindi pa siya tumataas sa 1016. Kasi pag 1016 medyo bababa na po ang pressure dahil ang high pressure ay medyo bumababa. So far, dyan muna po ang forecast. Okay? Sa ulan, may mga inasahan pa rin tayo mga afternoon isolated showers dito sa may Visayas bukas. Magiging mas maulan po dito sa may dulong Hilagang Luzon dahil sa amihan. May possibility ng shear line dito na mahina. At sa Sabado, hihina na naman po yung amihan. Balik na naman yung bahagyang easterlies dito sa may Visayas at Eastern Bicol at Mindanao. At sa Linggo, yan po, may mga thunderstorms, isolated ones sa may Southern Bicol, kagaya ng Albay, Legazpi, Sorsogon, Masbate, at buong Visayas at Mindanao. At sa December 29, ayan po, ang easterlies baka magbigay po ng mga thunderstorms sa malaking bagay po ng Kabisayaan, kagaya ng Cebu, Bohol, Leyte, at Southern or Eastern Samar. Okay, and then sa December 30, Rizal, dito naman po sa may area po ng Zamboanga Peninsula sa hapon at dito sa Western Visayas at Negros Island region as well as dito sa may Palawan area. New Year's Eve, medyo okay po ang ating panahon. Wala masyadong ulan. At sa New Year's Day, may mga isolated showers sa may Bicol at Samar. But usually sa hapon, sa umaga, okay naman po ang ating panahon overall. So, yan po ang magandang news, magandang balita sa ating panahon. Wala naman po tayong malakas na shear line or amihan na sobrang lakas. Most likely, baka sa January 6, 7, and 8, may possibility po ng shear line dito sa may Visayas. So, titingnan natin kung matutuloy po yan. Okay? So, yan ang forecast sa ulan. Pagdating naman po sa wave heights, bukas, dahil sa surge ng amihan, tataas naman po ng more than 3 meters dito sa may dulong Hilagang Luzon. And then, bababa po yan dito sa may area po ng Eastern Luzon. So, sa 27, 28, 29, lalampas po dito ng 3 meters ang alon sa may East Philippine Sea, West Philippine Sea, up to 2 meters, moderate to rough pa rin. And then sa December 30 hanggang 31 at New Year's Day, ay hina na po ang hangin dito. Yung alon ay at hina na po yung alon dito, pero umabot po ng 2 meters ang laki po dito, 1 to 2 meters. Ang central waters ng ating bansa ay kalmado hanggang almost half a meter lang ang alon. Suitable po para mag-fishing at sea travel. Dito pwede naman po, ingat lang po sa mga kailangan kasi hindi masyadong maliit yung sakyan ninyo kasi may mga malalaking alon pa rin dulot ng amihan at easterlies. Okay, so yan ang ating wave forecast sa Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. Yung week 2, which is 50-50 ang probability, ang Pilipinas ay magkakaroon ng below average rainfall of 50% dito sa may Luzon. Samantala ang Visayas, Mindanao at Southern Palawan, 50% of above average rainfall.
Samantala, ang week 3, valid January 7 to January 13, okay naman po, normal ang ating klima at weather conditions sa ating bansa. Okay, so all is good. Sa latest tropical cyclone threat potential ng Pag-asa, as of December 21, week 1, December 22 to 28, all clear. Walang inasahan mga muong LPA. While week 2, December 29 to January 4, baka may mag-form sa labas ng PAR, west of Southern Palawan. So, low probability. Baka hindi naman po matuloy yan, but malayo naman sa ating bansa. Okay? So, yan po. Diyan muna natin tatapusin ating update. Again, Merry Christmas sa inyo lahat. At kita-kits ulit tayo next week bago mag-New Year's. Probably sa Monday, magbibigay na naman tayo ng another update. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.